And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. May asawa at anak pala ang boyfriend ko. Hi DJ Raqi. Itago mo na lang ako sa pangalang Val. I'm 22 years old. And yes, I am in love with a married man. Itago natin siya sa pangalang Vin. This is my secret vow. Nakilala ko si Vin dahil sa kafling ng kaibigan kong si Bay na si Carl. Binigay ni Carl ang number ko sa kasamahan niya sa trabaho. Ginamit kasi ni Bay yung number ko na pan-text kay Carl, kaya nalaman ni Carl yung number ko. So to cut the story short, nag-text si Vin sa akin. Habang busy nga ako sa trabaho, may biglang tumawag sa akin na number lang. Since hawak ko naman yung company number namin, sinagot ko kasi akala ko customer lang. Sa kabilang linya, isang boses ng lalaki ang nagsabi ng, "Hello?" Sumagot naman ako ng, "Yes, good morning sir. How may I help you?" And then, sumagot siya ng, "Sorry, hindi ako customer. Eto ba yung barkada ng kasama ni Carl kagabi?" And then, sumagot ako ng, "Huh? Sinong Carl?" Siyempre, naguguluhan ako kasi hindi ko naman kilala si Carl. Then suddenly, naaalala ko na Carl pala yung pangalan nung kafling ng kaibigan ko. And then sa kabilang linya, nagsalita siya uli. "Binigay kasi ni Carl yung number mo. Pwede ba kitang ma-invite mamaya for dinner? Isama mo yung kaibigan mo para hindi ka mailang." Pagkasabi niya noon, parang, hindi ko alam kung ano isasagot ko kasi I don't even know him. So, bakit ako sasama sa kanya? So, sinagot ko na lang siya ng, "Call ka na lang mamaya. Marami kasi akong ginagawa." Sabay end ng call. So, yun na nga. Kinuwento ko kay Bey yung tumawag. Pero ang sabi sa akin ni Bey ay, "Tara na, pumayag ka na, please, para makita ko uli si Carl." Ako, nagdadalawang isip pa rin. Sa kakapilit ni Bay sa akin, pumayag na lang ako. After an hour, tumawag uli yung number na tumawag sa akin. And then sabi, "Hi, di ka na busy ma'am?" Sumagot naman ako ng, "Di na gaano, bakit po?" Sumagot naman siya ng, "So ano ma'am, pwede ka ba for dinner? Don't worry, isama mo yung kaibigan mo para hindi ka mailang at maging komportable ka sa akin." Sumagot na lang ako ng, "Okay, sige." Tinanong niya ako kung anong oras niya ako susunduin. At sinagot ko lang siya na siguro after work na lang or mga 6:30 or 7 o'clock. And then pumayag naman siya. Then sabi niya sa akin, "See you." So ayun, sinundo niya kami around 7 p.m. Tapos 5 p.m. nga yung out namin nun. Nag-inuman pa kasi kami dahil bagong lipat yung ibang kasama namin sa trabaho. Konti lang naman kaming nanginom at saka konti lang din yung nainom namin. Pero parang may iba. Parang nalasing kami ni Bey. So pagkasundo niya sa amin, kwentuhan sa loob ng sasakyan. And then nakarating kami sa isang fire station. 4-man pala sila. Doon kami kumain at nag-inuman uli. After a moment of tawanan, kwentuhan, knowing each and every one, ewan ko, naasiwaan na ako kasi makulit na si Bey at lasing na siya.
So ako naman, nagsimula na akong mag-ayang umuwi. Pero ayaw ni Be. Kahit anong pakiusap ko. Muntik pa nga kaming mag-away ng dahil sa kakulitan niya. Then sabi ko, Kuya, pasensya ka na sa kasama ko. Sorry talaga, di ko alam na ganyan pala siya malasing, sorry. Sumagot naman si Vin sa akin ng, ganyan ba talaga siya pag nakainom? Sumagot naman ako ng, di ko alam kuya, ngayon ko palang kasi nakasama yun sa inuman. Sorry talaga. Then, sabi ni Vin, it's okay. Okay lang yun basta ikaw. So, hindi nagtagal, napilit din nila si Bey at nakauwi na kami. Simula noon, lagi na kaming magka-call at text ni Vin araw-araw, oras-oras at minu-minuto. Araw-araw siyang nag-e-effort at madalas niya akong dinadalaw. At doon, unti-unti na akong nahulog sa kanya. Hanggang sa sumapit ang birthday ko. Nag-celebrate kami ni Bey kasama si Vin. Siya yung gumastos. May pa-surprise pa siya na cake. Alam mo yun, kilig na kilig ako. Ang sweet-sweet niya. At ma-effort talaga siya. Wala akong masabi. At yung araw ng birthday ko, doon ko siya sinagot. Nung una nag-alangan ako pero wala akong makitang mali eh. Kinover photo pa nga niya ako sa FB account niya at gusto niya akong papuntahin sa bahay nila. Ako lang naman talaga yung may ayaw. So pagkatapos ng birthday ko, ganun pa rin. Araw-araw at gabi-gabi magkausap kami, magka-text. At pag nasa office ako, ka-video call ko siya. Ayun, mas lumalim ng lumalim yung pagmamahal na nararamdaman ko sa kanya. To the point na ini-imagine ko na yung sarili ko na siya yung makakasama ko na bubuo ng isang magandang pamilya. Then one night, nanaginip ako. Kasama ko raw si Vin, Bey, Lee at boyfriend ni Lee. At mga lalaking hindi ko naman kilala. Pero lahat sila naglaho sa panaginip ko except kay Vin. At meron kaming kasamang dalawang bata. Pagkagising ko ng umaga, napaisip ako kung sign ba yun na siya yung makakasama ko hanggang wakas. At yun din yung gusto ko naman para sa aming dalawa. So lumipas pa ang mga araw. Then, one day, di kami pumasok ni Bey kasi natanggal siya sa trabaho at bilang kaibigan, sinamahan ko siya. Nag-absent ako. Gustong mag-inom ni Bey. So umalis siya at bumili ng maiinom. Inaya namin si Vin, pumunta siya. Nung natapos na kaming uminom, dumating na si Jel yung barkada naming tomboy para sunduin ako. At doon daw kami matutulog kila Lee. Si Lee, siya ang super bestiest friend ko. Alam ni Vin ang pupuntahan ko kasi nung nag-iinuman kami na pag-usapan na namin yun. So ang ending umuwi na rin siya at tumuloy na kami sa lakad namin ni Jel. So kumain kami, nagkwentuhan at natulog na. Bandang 12:20, tumawag si Vin. Hello babe. Bati ko sa kanya. Babe, asan ka? Sagot naman niya sa akin. Babe, di ba sabi ko sa'yo, dito ako kilali. Ikaw, asan ka? Ba't ang ingay? At sumagot naman siya ng, Babe, sino katabi mo? Baka may lalaki dyan ha? Huwag kang manglalalaki ha? Then I answered, Oo nga, pero nasan ka at bakit maingay? Then he answered, Nandito ako sa bahay, babe. May dumating na bisita at nagiinuman kami. Then sabi ko, na naman? Ay naku, lasing ka na nga at nag-iinom ka na naman. Ano ba yan? Then sabi niya lang sa akin, babe, I love you. Sige, matulog ka na. Basta wala lalaki dyan ha. Then I said, Oo babe, I love you more. So natapos yung tawagan namin ni Vin pero wala pang kalahating oras. Tumawag na naman siya. Paulit-ulit lang lahat nung sinabi niya. Siguro dahil lasing na siya. Hanggang 3 in the morning magkausap kami.
Paulit-ulit lang din yung pinag-uusapan namin. Hanggang kinaumagahan, tumawag siya sa akin. Pupunta raw siya sa boarding at makikitulog daw siya kasi ayaw niya raw magstay sa kanila. Nag-aaway raw kasi sila ng mama niya. So pinapunta ko siya. Pagdating niya, sinalubong niya ako agad ng mahigpit na yakap at halik sa noo. Lagi niya akong hiniyayakap at hinahalikan sa tuwing darating siya at aalis siya. Then sabi niya, "Babe, masama ba akong tao?" Sinagot ko siya ng, "Huh? Bakit anyari, babe?" Sumagot siya ng, "Inaaway kasi nila ako sa bahay. Masyado na kasi akong pasaway." Then I said, "Ay nako, hayaan mo na, babe. O siya, sige na, mahiga ka na ron at nang makapagpahinga ka na." And then, sabi niya, "Sige babe, I love you. Pero dito ka muna sa tabi ko." So nanatili ako sa tabi niya hanggang sa makatulog siya. Dahan-dahan akong umalis at nagsimula ng magluto. Nang bigla siyang magising at tinawag niya ako. "Babe, babe." "Oh babe, bakit?" Sabay lapit at halik sa noo niya. Sabi niya, "Ba't ka umalis sa tabi ko? Sabi ko sa'yo huwag kang aalis. Kasi pag nagigising ako, ikaw yung hinahanap ko." Alam mo DJ Raqi, hindi yun yung unang beses na sinabi niya sa akin yun. Pero kahit pa ulit-ulit ko yung naririnig, ang sarap-sarap sa pakiramdam na marinig yun. Kaya niyakap ko pa siya ng maigpit. So, ayun. Kinaumagahan, magka-text na naman kami. Pero parang biglang dumalang. Nanibago ako kasi sinanay niya akong lagi ko siyang ka-text at katawagan. Pero sabi niya busy raw siya at nagpapagood shot muna siya kay mama niya para hindi siya mapagalitan. Kaya inintindi ko yun. Yung tipong I miss him so much. Pero wala akong magawa kasi busy nga siya. Hindi kasi ako yung taong nangungulit at nagsisik ng atensyon. Kaya pinabayaan ko na lang. Kinagabihan, magka-text kami at ang sabi magche-church muna siya, tatawag siya. After 7:30, nag-aantay ako ng text niya, wala pa rin. Dati-rati, exactly 7 p.m. Tapos na yung church niya, tinatawagan na niya ako. Hindi ko na naantay yung tawag niya at ako nang tumawag sa kanya. Sinagot naman niya. Sabi niya, "Babe, kararating ko lang, magpapalit lang ako tapos tatawagan kita. Kakain na rin kami, ha?" And then sabi ko, "Di ka man lang nag-text sa akin, nag-aantay ako ng text at tawag mo." Then sabi niya, "Sorry babe, tatawag na sana ako pero sakto namang tumawag ka." Then I said, "Okay, sige babe, kain ka na." And then sabi niya, "Sige babe, I love you." Sabay patay ng call. After an hour, nag-antay uli ako ng tawag pero wala. Nag-text siya tas tumawag pero maingay dun. Alam kong dun pa lang sa ingay na yun, nagiinuman na uli sila. Mukha siyang may problema talaga sa mama niya kaya naiintindihan ko kung bakit siya ganun. Pero ang hindi ko maintindihan ay yung sinasabi niyang bakla siya at iwan ko na siya. Dun pa lang nanghina ako at tawag ako ng tawag sa kanya pero ayaw niyang sagutin. At pag siya yung tumawag, wala siyang ibang sinasabi kundi bakla siya. Yung buong gabing yun, hindi ako mapakali. Halo-halo yung nasa isip ko na baka paraan niya yun para takasan ako at iwan na lang bigla. Wala akong magawa kundi umiyak at antayin yung umaga na baka sakaling sabihin niya na sinabi niya lang yun dahil lasing siya. Then bigla kong naalala si kuya na kaibigan ni Vin. Once ko yun nakasama, pinakilala ni Vin sa akin. Parehas kami ng trabaho, work environment. So binigay ko yung company number ko kasi gusto niya raw na kami ang mag-supply sa kanya kapag may mga project siya. So siya yung naisipan kong tawagan to ask something important. Since siya lang naman ang nakilala kong barkada niya, except sa mga katrabaho ni Vin. Nung una hindi ko makakontak si Kuya Dino. Minabuti ko na lang i-text siya. So sabi ko sa text, "Kuya?" Siguro 1 oras yung lumipas bago siya nag-reply.
Sabi, yes ma'am. Tapos type ako ulit, kuya pasensya ka na ha, baka naaabala kita ng gabing-gabi na. Gusto ko lang sanang kausapin ka. Then he replied, sige just call me. So ayun na nga, nag-usap kami. Sinabi ko sa kanya yung sinabi ni Vin na bakla siya. At tinawanan niya lang ako ng tinawanan. Sabi ni Kuya Dino, lasing lang yun kaya ganun. Hayaan mo na, ganun talaga yun malasing. Di niya alam kung anong sinasabi niya. Then I said, okay kuya, pero kuya may isa pa akong tanong. Tapos sabi niya, ano yun? Then sumagot ako ng, may asawa na ba yun? Then sabi ni Kuya Dino, walang asawa yun. Noon, meron. Pagkarinig ko noon, gulat na gulat ako. At para bang nanghina ako. So ano yun kuya, naghiwalay sila? Kasal ba sila? Tapos sabi ni Kuya Dino, hindi sila kasal pero matagal na silang hiwalay noon back in 2007. And then sabi ko, kuya may anak ba sila? Kasi hindi ko alam kung maniniwala ba ako o hindi. Naguguluhan na ako noon kasi sabi sa akin ni Vin, wala naman. Then si Kuya Dino sabi, alam ko noon meron pero wala namang sinasabi. Kaya usapin mo na lang siya. Basta, wala yung asawa. Kayo talaga. Boring lang kayo kaya kayo ganyan. Sabay tawa ng tawa si Kuya Dino. And then sabi ko, sige kuya, salamat sa sagot ah. Pasensya na uli sa abala. So pinatay ko na yung tawag. Sa mga oras na yun, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hindi ako makatulog kakaisip. Ang bigat-bigat ng pakiramdam ko. Ang sakit-sakit pala. Na hindi ko pala alam kung anong totoo. Kaya pala parang may mali talaga. So hindi ko na mamalayan kakaisip. Nakaidlip na ako. Maya-maya may kumakatok. Mga pasado 2:00 na o 3:00 ng madaling araw. Di ko pa pinagbuksan agad kasi akala ko nananaginip lang ako. So pinakaramdaman ko muna hanggang sa may kumatok uli. Sabay may nagsalitang, babe, dumungaw ako sa bintana at sasakyan ni Vin yung nasa labas. Dali-dali akong lumabas. Pinagbuksan ko siya. Niyakap niya ako at niyakap ko siya pabalik. And then sabi niya sa akin, nag-iaway daw sila ni mama kaya umalis siya ng bahay. Tapos naamoy ko na naman, nag-inom na naman siya. Lasing na lasing siya nung gabing yun. Pagkahiga niya, natulog agad siya. Pagsapit ng 4:00 ng madaling araw, naalimpungatan siya at nagising. Then sabi niya, ba't ako nandito? Sumagot ako ng, di ba nagpunta ka rito? Sabi niya, hindi ko maalala. Hindi ako mumik. Tapos sabi niya, babe, uwi na ako. Tapos sabi ko, mamaya na babe, 4:00 pa lang. Babe, nasusuka ako. Dali-dali akong tumayo, inalalayan ko siya palabas. Kumuha ko ng tubig na maiinom niya. At pagkatapos niyang sumuka, ang sabi niya talaga ay uuwi na siya. Ayoko sanang payagan kaso makulit eh. So pinayagan ko na lang. Tagal pa naming nag-usap sa labas bago siya umalis. So bumalik na ako sa higaan ko para matulog uli. Then, ayun, napuyat ako. Puyat akong pumasok sa office. Pasado 8:00 na nung tinatawagan ko pero cannot be reached 7. Ang aga-aga pero hindi ako makapakali. Then, ayun, hindi niya raw mahanap-hanap yung cellphone niya. Kasi nga may hangover siya kaya matutulog muna uli siya. Doon ko pa lang siya nakontak. Ang ikli lang ng pag-uusap namin na yun. Gusto ko pa nga siyang kausapin pero hindi na pwede kaya hinayaan ko na lang. Sumapit ang tanghali. Wala akong magawa so napaisip ako kung wala ba siyang original account sa Facebook. Naganap ako. Una hinanap ko yung Facebook ni Carl. Yung kasama niya sa trabaho pero hindi ko mahanap. Hanggang sa naisip ko na baka may page yung fire station ng lugar. At nahanap ko nga. Doon ko nakita ang mga katrabaho niya. Sila Tony at Carl pero wala akong mahanap na Vin. Hanggang sa nakita ko yung apelido niya pero hindi niya pangalan. Nung pag-click ko, pumunta ako agad sa wall at mga photos. Walang duda, siya nga yun. Walang ibang laman yung FB niya kung ano lang yung mga ginagawa nila sa trabaho. Hanggang sa
Nag-scroll ako ng pictures niya. May nakita akong picture ng isang babae na kasama niya. Akala ko yung ate niya pero hindi eh. Magkatabi sila. Sweet sila. At yun pala yung asawa niya. Doon palang tumulo na yung luha ko, nanghina ako. Scroll pa ako pababa at nakita ko yung status na married sila. In-stalk ko yung babae. May post siya na kasama si Vin at 3 bata at yun yung mga anak niya. Ang sakit-sakit. Minsan lang ako magmahal ng ganito. Tapos ganito pa. Hindi ko pinangarap maging kabit pero bakit nangyari yung pagiging ganito sa akin? Hindi ko alam kung anong gagawin ko, kung kakausapin ko ba siya, sa nalaman ko o hindi. Pero nung araw kasi na yun, na may hangover si Vin, ayokong sabayan yung galit niya o kung ano man. So, hinintay kong maging okay siya. Walang oras o minuto na hindi ko iniisip yung mga nalaman ko. Kada tatawag siya, nanghihina ako at nasasaktan ako, pero shucks, mahal na mahal ko siya. Ang sakit-sakit lang. Kasi bakit ganito kung kailan mahal na mahal ko na siya? Lahat ng pangarap ko para sa aming dalawa, nawala ng parang bula. Gusto kong maglaho ng bigla. Wala akong ibang mapagsabihan kasi malinis kong pinakilala si Vin sa lahat, lalo na sa mga kaibigan ko. Kaya hindi ko alam kung paano makakawala yung lungkot at sakit na namumuo na naman dito sa puso ko. Yung panaginip kong kami na lang magkakasama sa huli, hanggang panaginip lang yun. Yun pala kasi, yung kadugtong ng panaginip na yun, yung magkasama kami. Pagising ko wala na siya. At araw-araw akong gigising na wala siya. Malapit na yung birthday niya. At ayokong masira yung birthday niya dahil dito. Pero habang lumilipas yung araw, ang hirap palang magpanggap na okay ka kahit hindi. Ilang araw na lang birthday na niya pero hindi ko pa rin masabi tong mga to. Ayoko siyang mawala. Pero may pamilya siya. Sana dumating yung araw na magkalakas ako ng loob para masabi lahat sa kanya ng mahinahon. Ayoko kasing iwanan na lang siya bigla. Hanggang dito na lamang po. Muli, ako si Val. At ito, ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.